Hi guys, this is Ace and dito tayo ngayon para mag-share ng tips, tricks on how to make your headset wireless. So, sa mga nakakaalam, mas convenient yung mga wireless headset. So, right now, ngayong araw na to, magtuturo po tayo kung paano natin i-wireless yung headset natin. So, what we're gonna use right now for a sample is ang Red Dragon headset. So, kinostomize ko siya para maganda yung design. And this is a Red Dragon headset. Okay. Spray paint natin yan. So, napakahirap gamitin. Diba? Kasi may wire siya. So, all you have to do, guys, sobrang dali. Easy step, it's just like 1, 2, 3, and you're done. All you have to do is get a scissor, tapos gupitin mo lang siya. Yan. And wala nang hirap. Ang kailangan nyo ng pag-aralan is paano siya paganahin. Hindi po siya gumagana kasi putol na po yung wire. Follow for more steps kasi alamin pa namin kung paano papaganahin yung putol na headset. Thank you.